natin ang kwento ni Cinderella. Isang araw, may isang binibini sa kanayunan. Ang kanyang ina ay may sakit at di kalaunan ay pumanaw na. At ang kanyang ama ay isang mayamang byudo. Nagpasya ang ama ni Cinderella na mag-asawang muli upang may mag-alaga kay Cinderella. Tumira si Cinderella kasama ang kanyang masungit na madrasta at mga salbayang kapatid, habang ang kanyang ama naman ay umalis para magtrabaho sa malayo. At dito nag-umpisa ang paghihirap ng kawawang dalaga. Hoy Cinderella, linisin mo nga ang sahig na mabuti at huwag kang tatamad-tamad. Mahirap bang ayusin ang trabaho mo dito sa bahay na ito? Opo, ina. Gagawin ko na po ngayon. Paumanhin po. Nagwawali si Cinderella habang ang kanyang mga kapatid ay nagkakalat lamang sa sala. Ayan, buti nga sa'yo. Ang bagal-bagal mo kasi. Halina nga, Anastasia. Iwan na natin yan. Magpaganda na lang tayo. Maaari din po ba akong makakain, ina? Oo, kapag may natira mamaya, kapag tapos namin kumain. Hayaan mo, titirhan ka namin ng kaunti. Huwag na, ubusan na lamang natin siya. Hay nako, tigilan mo nga yung payak-iyak mo. Maghugas ka na lang ng plato bago ka umiyak-iyak dyan. Sa bodega natutulog si Cinderella. Gabi-gabi siyang umiiyak at natutulog ng gutom. Nakikita ng mga ibon at daga ang mga paghihirap ni Cinderella, kaya naging kaibigan niya ang mga ito. Cinderella, Huwag ka na malungkot, andito naman kami. mula ngayon kami na ang iyong mga kaibigan. Kinabukasan, sa kaharian, nag-anunsyo ang hari ng isang pagtitipon at pinatawag ang lahat mula sa bayan. Gusto ng hari na ipakasal ang kanyang anak sa pinakamagandang babae sa kanayunan, at nagpadala ng imbitasyon ang hari para sa ingranding paniriwang sa kanilang palasyo. Mula sa hari, ang lahat ay inaayahan na dumalo sa isang engradeng sayawan. Mamimili ang hari na magpapangasawa ng kanyang anak. Isang malaking karangalan ito na maimbitahan ng hari. Oo nga, Mama! Mama, alam ko nga kung pipiliin ng prinsipe. Cinderella, ayusin mo nga ang buhok ko at tulungan mo ako magbihis. Hindi, Cinderella. Ako ang unahin mo dahil ako ang pipiliin ng prinsipe. At tinulungan ni Cinderella ang dalawang kapatid na makapaghanda sa sayawan. At ikaw naman Cinderella, tulungan mo nga ang mga kapatid mo. Gusto ko magmukha silang mga tunay na prinsesa dahil isa sa kanila ang mapipili ng prinsipe. Maaari po ba akong sumama? Gusto ko po talaga makita ang palasyo at makadalo sa sayawan. Hindi maaari. Tignan mo nga yung sarili mo. Ni wala ka nga masusuot para doon, tiyak na pagtatawanan ka lamang at mapapahiya ka lamang. Tara mga anak, ihanda nyo na ang mga sarili nyo para sa prinsipe. At tuluyan na ngang umalis ang mag-iina patungo sa palasyo. Napaiyak na lamang si Cinderella nang maiwan siyang mag-isa. Biglang naalala na Cinderella ang nakatagong trahe de boda ng kanyang ina. Ngunit sira-sira na ito. Kaya sinimulang niyang ayusin ng damit at tinulungan din siya ng mga kaibigan niyang daga at ibon. Ang lumang trahe de boda ni ina. Kaso sira na ito. Matagal pa bago matapos ito. Malamang hindi ko na din maaabutan ng sayawan. At biglang dumating si Fairy Godmother. Huwag ka nang umiyak, Cinderella. Makakapunta ka sa sayawan. Ha? Sino ka? Anong ginagawa mo dito at paano mo gagawin iyon? Sira-sira na ang damit ko at wala na akong ibang masusuot papunta sa palasyo.
Huwag kang mag-alala, ako ang bahala. Bibidi, babidi, boo! At napalitan ang sira-sirang damit ni Cinderella sa isang napakagandang gown. At sa kanyang paa, isang pares na sapatos na gawa sa kristal. Habang ang kanyang kaibigan Daga at Ibon ay naglalaro sa higanteng kalabasa. At kayo naman, bibidi, babidi, boo! Naging isang higanteng karwaya ang kalabasa. Naging mga kabayo naman ang mga daga. At ang ibon naman naging kabalyero nito. Pero, paano po, Fairy Godmother? Andoon rin po ang aking madrasta at mga salbahing kapatid. Baka magalit sila pag nakita nila ako doon. Huwag kang mag-alala, hindi ka nila makikilala. Bibidi, babidi, boo! Nakakamangha! Maraming salamat, Fairy Godmother. Napakabait mo. Pero Cinderella, maglalaho ang lahat ng ito pagsapit ng hating gabi. Kaya kailangang makauwi ka kaagad. Opo, Fairy Godmother. Hindi ko po ito kakalimutan. Pagdating sa palasyo, nabighan niya ang lahat sa kanyang ganda at hindi siya nakilala ng kanyang madrasta at mga salbahing kapatid. Nakita na ng prinsipe si Cinderella at agad itong napaibig sa kanya. Lumapit siya kay Cinderella. Maaari ba kitang imbitahang sumayaw? Aba, oo naman. Buong gabi sila nagsayaw ng prinsipe. Wala na siyang ibang nilapitan maliban kay Cinderella. Sa sobrang tuwa, hindi na napansin ni Cinderella na malapit nang sumapit ang hating gabi. Biglang niya naalala ang sinabi ni Fairy Godmother at napatingin sa orasan. Paumanhin, mahal na prinsipe. Ngunit kailangan ko nang umalis. Teka lang, sandali. Ano ang iyong pangalan? Sa kanyang pagtakbo, natanggal ang isang sapatos ni Cinderella. Ngunit, hindi niya na ito binalikan nang makita niya ang prinsipeng humahabol sa kanya. Agad-agad siyang sumakay sa karwahe at dali-daling umalis. Nakita ng prinsipe ang sapatos, kaya pinulot niya ito. Bakit kaya siya umalis? Hahanapin ko siya kung kinakailangan. Lilibutin ko ang buong bayan. Gagawin ko ang lahat upang makita lang siyang muli. Naging hating gabi na at bumalik na sa normal ang kalabasa at iba pa. Tumakbo ng mabilis si Cinderella hanggang makarating siya sa kanilang bahay. Agad-agad tumungo sa bayan ng prinsipe upang magsimulang maghanap kasama ang kanyang mga kawal. Isa-isa na silang kumatok sa mga bahay at nagpasukat ng sapatos at nakarating sila sa bahay ni Cinderella. Magandang araw, kamahalan. Meron bang mga dalaga dito na dumalo sa sayawan? Oo, dumalo yung dalawa kong anak sa sayawan. Wala ang mga anak mo rito upang sukatin ng sapatos. At pumunta na ang dalawang dilag, ngunit hindi ito nagkasya sa kanila. Kinulong niya si Cinderella sa bodega para hindi ito makalabas. Wag po, ina. Wag na wag kang gagawa ng kahit anong ingay. Kailangan namin makita ang buong bahay. Nakita ng isang kawal ang bodega na nakakandado. May tao ba dito sa bodega? Sinundan siya ng madrasta at sinabing, Ay, walang tao dyan. Wag mo na sayangin ang oras mo, Ginoo. sinira ng kawal ang kandado at laking gulat niya na may isang dilag dito. May isang dalaga pa dito. Agad siyang pinuntahan ng prinsipe at mga kawal. Pinasukat sa kanya ang sapatos
At laking gulat nila nang makita nilang ito ay sakto-sakto sa paa ng dilag. At galit na galit ang madrasta ni Cinderella. Sa wakas, nahanap na kita. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan? Ako si Cinderella. Lumuhod ang prinsipe upang hingin ang kamay ng dalaga sa kasal. Cinderella, maaari mo ba akong pakasalan? Ha? Oo, mahal na prinsipe. Hinawakan ng prinsipe ang kamay ni Cinderella at hinalikan ito. Bumalik siya sa palasyo kasama si Cinderella. Nagpakasal si Cinderella at ang prinsipe at nabuhay sila ng mapayapa. Iniibig kita, aking prinsesa Cinderella. Ganon din ako sa iyo, aking mahal na prinsipe. At dito na nga nagtatapos ang makulay na buhay ni Cinderella. Jared Manuel bilang daga, John Carlo Jumawan bilang ibon, Chanel Jane Tabilas bilang Grisela, Kisses Lavares bilang Anastasia, Hershey Grimpola bilang Fairy Godmother, Renz De Ado bilang Kawal, Erica May Mercado bilang Madrasta, Akisha Vicente bilang Prinsipe, at ang inyong lingkod Chelsea Anzi Magsalos bilang Cinderella. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head. You know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. Team Crimson! Ahoo!